mga pulpon dito na nakula. Bigyan ka naman ng isa. Ako may tulistik. Binibigyan ka. Isa sa bilang dito sa ibong dito. Overnight ka? Alas na. Awana. Wala na, natakpa na si Awana. Natakpa na, ng building si Awana. Mamaya makita. Sumawit. Pagbigiling ka so. Kuha na baga na ano ang cartoon. Baka nga i-review ko. So, ano baga, Mayon. Si Awana. One thing. Say